It's a blessed morning. Good morning sa inyong lahat mga tropa. Right. Sa video pala na to nandito na tayo sa Mena Farm dahil kagabi ay umulan. Yung lakas ng ulan kaninang madaling araw. Right, so yun. So it's a blessed morning kasi yung lakas ng ulan kagabi. So hindi tayo magdidilig ng ating mga tanim dito sa Mena Farm mga tropa. Yan. So yan, medyo makaka-relax tayo ng konti. At yun, kumusta kayong lahat? Kumusta kayong lahat mga tropa? So dalaw lang tayo dito sa mini farm natin, dito sa mga tanim natin. So yun, gaganda na ng mga bulaklak muusbong na. Yun. Wow, blessed na morning talaga kung ganito yung makikita mo sa mga mga halaman mo, no? Ang daming bulaklak, ano, hanggang dun sa baba. Tapos yung mga talong natin namumunga na ulit, ano. So ginising ako kagabi ni Mrs. Sabi na, oh, yung lakas ng ulan. Takbo ako palabas kasi yung mga manok ko. So nabasa kaninang madaling araw kasi mga bandang alas 2 ng umaga, madaling araw, yung pagbagsak ng ulan. At sa maaga din tayong pumunta dito sa may mini farm para makita natin yung mga tanim natin. Tapos pupuntahan natin yung mga alaga nating baka dahil siyempre nabasa yung lupa, lumambot, baka mamaya nakawala yung mga baka natin. Tapos ito pala yung isang dahilan kung bakit na nag-vlog tayo. So ito yung update natin sa ating tanim na mga malunggay. So yun, balit yung tanim natin ng mga malunggay is ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. So sa 5 na tinanim natin is 80% na yung nabuhay. Kasi ito 80% kako kasi 4 na yung nabuhay. Tapos yung isa medyo tagilid. So at least dun sa ginawa natin na paraan ng pagtatanim natin ng malunggay is effective. Ayan, effective. So sa mga tatanong sa akin kung ano yung ginawa natin sa malunggay bago natin tinanim, andyan may upload tayo dyan. So ginawa natin kasi yung old tradition na tinuro sa akin ng mga magulang ko. Right, so yun, diba effective? Kasi ito, ayan mga tropa, pansin nyo, umusbong na to. Ayan ayan pa umusbong na. So ito buhay na to, diba? Tapos ito pa, ayan mga tropa, ano, buhay na buhay na yung mga malunggay natin. Okra, ayan, buhay na. Ayan malunggay. So napakadali lang magpa-tubo ng mga malunggay mga tropa. Masundan nyo lang yung ginawa ko at sigurado makakapagpabuhay kayo ng malunggay. Ayan. So ito sanga lang to ng malunggay na pinutol-putol ko.
So, ito na yung naging resulta, oh. Ito na yung naging resulta ng ating malunggay. Malunggay, pwede nang gumawa ng malunggay pandesal. Okay, so yun. So yun yung update natin sa ating mga tanim. So pupuntahan naman natin yung mga baka natin. Ay. Yung mga baka natin, baka mamaya kasi nakawala. Alright. So yun. Dito na tayo sa may baka. Sa may pinagpaskulan ko ng baka. So napakaganda talaga na umulan mga tropa dahil yung mga damo tutubo na yung mayan. Marami nang makakain yung mga baka natin. Kasi yung March, April hanggang itong first week ng Mayo, ay grabe. Sobrang init, halos wala silang makain. As in talaga, makita nyo ganito nga. Oh, ayan, ganyan lang yung pinagpapastulan namin. Halos walang kadamo-damo. So kung ano yung nandyan, yun na lang yung pagkain nila. Ito yung baka natin, si Kiwi, Kawi. Blessed morning sa ating alaga. Ay, nakaligo ka kagabi na. Ay, kanina madaling araw. So ito, napakabait nito, nahahawakan ko. Pero yung isa medyo makuan pa sa akin, malayo pa. Hindi ko pa masyadong mahawakan. Pero paunti-unti nahahawakan ko na. So ito yung maliit na alaga natin. Ayan. Si Kiwi. Ayan siya, nakahiga pa. So marami rin damo kasi dito. Ayan, oh. Ay. Ayan. So mamaya babalikan natin sila para isilong. Saka painumin natin ng tubig. So, okay naman yung mga baka natin mga tropa. Hindi naman sila nakawala. Ayun. Ay, so mamaya update tayo sa bahay. Silipin natin yung ating mga manok. Hindi na ako nakapag-vlog kanina doon. Gawa nga ng meron pa kasing simba, kasi yung bahay malapit sa simbahan, may simba pa, kaya hindi ako nag-vlog doon ng kanina bago pumunta dito dahil baka mamaya syempre makadisturbo tayo sa anong tawag doon, yung pagsamba. Baka mamaya nagsasalita si Father, nagsasalita din ako, madidistract yung pag-deliver niya ng gospel. Kasi sakto kanina nagsisermon si Father, baka mamaya masabayan ko. Ayun, madistract na. Oh yay. Ito yung dadaanan natin. Yung ating dadaanan sa Pilapil. Oh, Pilapil. Oh.
kayang-kaya. Huwag tayong mahulog. Yoy. Diba? Dapat tansya mo talaga yung motor mo pag dito ka dumaan sa pilapil para hindi mahulog kasi malalim ito. Ayun o. Right, so yun. At dito na tayo sa may ating manukan. Kaya anong manok natin. Ayan, nakaabang na sila oh. So far okay naman sila kahit na naulanan, naarawan. Okay naman sila mga tropa. Mamaya magpapakain na tayo pero mamaya na natin ituloy yung vlog natin dahil may gagawin muna kami ni Mrs. sa may tindahan. Kailangan, importante kasi yan. Kasi araw ng linggo alam nyo na pag may tindahan kailangan may manage ng maayos, diba? Siyempre ito yung huling araw ng linggo na to, kaya kailangan makita kung may sales kami sa buong linggo. Yun. Guys, so update tayo mamaya mga tropa, no? At sikasuhin natin yung ating munting manukan. Grabe, gutom na talaga itong mga alaga ko oh. Gutom na oh. Time check pala tayo is 4:38. At papakain na tayo ng mga alaga natin. Nakabang na sila, ang dami nila oh. Oh. Uy. Yung ating black macrae. Uy. Right, so yun. Titignan natin kung gaano karami itong mga alaga ko, mga tropa. Tapon lang muna natin yung tubig nila kagabi. Magpapakain tayo. Yun, gutom sila. Yun, oh. Gutom sila eh. Meron pa dito sa kulungan. Yung mga nakakulong. Yun. So ito na pala yung mga nilipat natin nung nakaraang araw. Ayan o. Yung mga 1 month old na chikiting natin. Ayan sila. Nasisigla. Sarap naman pagmasdan pag ganito yung alaga mo mga tropa, no? So nagsimula lang tayo sa pahiram-hiram. So nanghiram ako ng broodcock, tapos nanghiram din tayo ng pullet, tapos hanggang sa naparami natin sila mga tropa. Pero lahat ng yon, yung nahiram natin, binalik natin ng maayos sa dating may-ari. So ngayon pag medyo marami na talaga yung breed natin, susubalitan naman natin sila yung pinaghiraman natin. So bibigyan natin sila ng siguro broodcock na lang, o yung mga lalaki. Pero as of now hindi muna kasi
wala pa tayong ROI. Wala pa tayong wala pa tayong nabebenta kahit na isa. Kasi ito, mga pangbenta lahat ng mga to. Yan. Alright, so dito na siguro matatapos yung vlog natin at yun, nakarelax tayo dahil umulan kagabi. Yun. So yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you sa next na vlog natin. Alright, so abangan nyo yung vlog natin sa mga manok natin, tapos dun sa mini farm natin. Yun. Right, so see you sa next na vlog natin mga tropa.